Hello mga badat! So ito na yung anak ko. After mag-study, pasayaw-sayaw pag may time para hindi siya masyadong ma-stress, lalo na dito sa Japan na iba ang standard. Thank you for watching. Enjoy po! So mga badat, kahit basic lang yung tinuturo ko ni anak, at least nag-i-enjoy siya. Huwag naman yung over na ano mahal yan, ganito, ganyan. Yung basic lang na paano magpili ng fresh na fruits, mag-check kung okay ba yung fruits, hindi ba, bago ba siya, yung ganun lang, simple lang, di ba? At least, natututo sila. So, anyway mga badat, short story lang about my son. Hindi naman sa pagmamayabang kasi may ipapakita naman ako ng mga certificate. Nakakatanggap yan siya ng mga awards dito, like Best in Drawing, Best in Baby Love, I'm talking, and Best in Poem Writing, at saka number 1 din siya sa sports sa school nila. So, ganyan lang siya, no? So, ganyan lang mga badat. Sinasabi nila na grabe daw yung pagdisiplin ko, pero depende yan kasi iba-iba tayo ng style. So, kahit nasa Japan kami, hindi yan siya spoiled sa mga gadget. So, may oras na play, may oras sa friends, may oras din sa study. Hindi ko siya ini-stress sa buhay niya, pero dinidiscipline ko talaga siya, no? Ganon. So, ito namang mga pamangkin ko na babae at saka lalaki, kahit na dito ako sa Japan, sinasabihan ko talaga yan sila na less muna sa material, more on study and play, at saka, syempre, dapat alam nila yung mag-help sa parent nila kahit hindi masyadong bonggang-bonggang help. Yung mga simple lang na kahit paano matututo sila, hindi lang pa-cute, hindi lang paganda, hindi lang forma, at least may laman yung utak nila. At the same time, nakakatulong sa parents na simplihan lang natin para pag lumaki na, alam nila yung important sa mga ganyan-ganyang bagay, ganon. Pero alam nila na chill tita talaga ako, kaya open sila sa lahat sa akin, hindi lang sa ibang pamangkin ko, lahat sila halos open talaga. So I care to my son, is of course, especially to my family, sa mga niece ko, pamangkin ko. Ganyan lang, pantay-pantay ang tingin ko sa kanila. So, short story pero parang mataas na. Charot. Nabuhi. Ano ba kami? Oh. Di ka abot? Wait. John, check. Don't play. Migi. Look here, John. Look. Say hi. Happy New Year, everybody. Hi, good boy. Pleasurable? Huh? You enjoy? You're so good boy. So, that's all for today, and thank you for watching. And next time around, ipapakita ko yung mga award ng anak ko, mga activity niya, and sports. And see you next time. Bye-bye. Take care.